Hello ulit, magandang araw. May panibago tayong tanggap na welding inverter, bali Power Arc yung brand. 220 mA. So PA 220. So putol kasi yung saksakan, kaya di ko matetesting Bubuksan ko na lang yung welding para malaman natin yung loob. So, bubuksan na natin ito. Tinanggal ko na yung mga tornilyo. Bali, yan yung loob. Ang dumi. Parang hindi na ata ito ginagamit sa sobrang dumi Ito. Ginalaw na pala to. Pinalitan na pala ng mga to. Na IGBT May sikreto nito para hindi pumuputok yung mga IGBT. Sa brand na to, yung Power Arc. Sa ganitong itsura. So, linisin muna natin. Hello ulit, bali ito na yung board ng Power Arc. Nilinis ko na yan. Yung hindi pa naman masyadong linis. Pero tinanggal ko na yung power supply dito yan nakakabit Tinanggal ko na kasi parang nasa power supply yung problema na nakita ko. Wala naman ako nakitang rito Wala pa akong nakitang short. So, uunahin muna natin yung power supply, saka lilipat tayo ng iba. Kasi sa tingin ko kasi pinagawa na to sa iba, tapos siguro tansya ko lang ayaw mag-power kasi pati rin ako nagduda kung sira to hindi. So tiningnan ko dito sa diagram natin yung pinalit nila na value rito, magkakaiba na, hindi na magkaparehas ito rito. Yan sakto ko lang yan. Tapos yung isa dito yan, ganyan yan. So yung dalawa na yan, pati ito tatlo, magkakaiba na yung value. So tiningnan ko sa diagram, iba na talaga. So ito yung diagram. Yan, patayin ko muna yung ilaw. Yan yung diagram niya, yung power supply. So bali ito yung dalawa, tsaka ito yung isa. So tinignan ko na, iniba na nila yung yan lang kasi yung advantage ng may diagram, kasi matotrouble mo ng maayos. So malalaman mo yung kung anong pyesa ang pinalitan o hindi. May pinalitan ba yung nag-repair ng dating technician. So pagdating sa atin, kung wala tayo, mangangapa rin tayo. So buti na lang may diagram tayo niyan. So unahin muna natin itong reference. So ngayon palitan muna natin yung mga resistor na nilagay nila na hindi naman yung value. So
So, tapos na natin napalitan, ano? Bali, try na natin tong Panda rin. Baka power supply lang sira. Baka lang naman. So, ano na lang tayo? Kuha na lang tayo ng power cord. So, double check muna tayo para ano. Baka may sumabog ah. Sana wala. Try lang nating double check. Tinmiti tayo. Hanap tayo ng short. Capacitor. Wala. Okay. Output. Wala. Diode. Wala. So, wala. Try na lang natin itong linisin. Kasi, hindi man lang nilinisan yung nagawa nito una eh. Konti lang linis. Ayun, naglulos. Ito wala. Yung dito. Yan o. Delikado yan. Yan, wala na.
So, ngayon, try na natin panda rin. So, ito na. On na natin, So, wala. Tayo natin. Walang nangyari. Tayo natin i-tester yung may pumasok pang tayo dito. Meron. So, ibig sabihin, kaya po sa yung problema nito. So, try muna natin check ang mga resistance ng resistor kung tama ba dun sa dot diagram natin. Okay. 5.1. Hundred. Ito yung luma. So, try natin itong bago.
Set. Try ulit. So nagpalit tayo ng bali 3 resistor at saka isang isang IC, power IC na nagko-control sa MOSFET. So na-check ko na lahat yan. Tama naman. Tama na yung mga mga value ng resistor. So on na natin So yun. About 10 volts lang. About 10 volts lang. Baka hindi nakakabit na maayos. Yun. Hindi nga lang nakakabit na maayos. So bali on na natin testing ulit natin. Hindi lang nakabit pala na maayos yun. Ito. Yan. Bali 52.6 na yung output. So okay na to. Bali hindi lang nakakabit dito yung yung fan. So okay na to. Pero patayin ko muna Ay. Teka lang. Hihitin muna natin yung kung gumagalaw ba. Ayun, gumagalaw. So okay na to. Yan, gumagalaw na yung So lang, yung ginawa natin, nagpalit tayo ng 3 resistor at saka isang IC. Pero titingnan ko pa rin yung papatayin ko muna. Papalitan ko pa rin yung mga IGBT kasi diskumpiyado ako dun sa mga hinang-hinang. Kasi nakaranas na ako nito ng nung daming nasirang IGBT kasi nga
Hindi ko mahanap yung pinagmulan ng sira kasi bawat palit ko ng IGBT na testing ko na output lahat, signal lahat ng oscilloscope okay naman, pero pagka ginamit ko maya maya putok agad yung mga IGBT ulit. Kaya kung napapansin nyo, ang dahilan nun, yan, ito papakita ko sa yan. Ang dahilan nun, ito yung connection. Ang dahilan nun dito, ito, dito yung connection. Susumin ko. Yan. Dito banda, yan sa ano na yan. May konting crack lang dyan. Na pagka ano mo, okay siya. Pagka nagalaw ng konti, nawawala yung connection. Kaya nakita nyo, naglagay na ako ng ano, ng wire galing dito papunta dito sa distributor. Yan. Yan o. Yan yung ginawa ko. Tsaka ito rin. Yan din yan. Yan yung dalawang weak point ng welding na to. So, ingat-ingat lang din sa gumagawa nito. Kasi nabiktima na ako nito eh. Muntik na akong sumuko dito. Kasi hindi sa welding na to yung isang welding nito. Yung unang dumating nito. Ito, pangilan na to eh. Kaya, ang ginagawa ko, naglalagay ako ng wire na ganyan. Tapos dito. Kasi mahirap na. So, yun na lang. Bali, check ko ulit. Tatanggalin ko muna yung mga lahat ng IGBT dito para komportable ako dun sa gawa ko. Kasi dito, hindi ko komportable sa ano eh. Sa mga hinang nito eh. Kita nyo naman dito. Kita ko. Yan o. Ano yan. Hindi ako komportable dyan. Oh. So, papaklasin natin yan para ano, maging komportable tayo para si customer naman mag-enjoy sa paggamit ng welding niya. So, dito muna. So, hello ulit ano. Tapos ko nang ma-assemble yung board, tapos yung mga IGBT, tapos ko na rin ano ma-connection na maayos kasi duda ako nung ano eh, baka hindi tumagal yung una eh. So ngayon bali sasaksak natin, ite-testing na natin yung ano, yung board na to. So ito na. Ito pala. So bali ano, subukan na natin itong panda rin. Nakakabit na yan yung tester, nakakabit na rin para malaman natin kung may output pa yung gawa natin. So ito na. Yun, umana 233 00 4950 yung output. Okay na to. So i-assemble ko na lang to, tapos testing natin sa labas mag-welding.